Good morning, guys. Tulog pa yung mga bata. Today is Friday, July 14. Si Jan, binuksan niya na yung Sultana brand. Nagbe-breakfast na siya. Ginamit ko yung OD papuntang bathroom or toilet kasi sobrang lamig. Kay kuya yan. Yung OD ko, meron ako pero hindi ko pa siya nabubuksan. So, hinihiram ko lang yung sa mga bata. Nasa ilalim ng bed namin yung OD ko. Ayan siya. Yung mga bata tulog pa. Ayan yung rug ni Holly. Nasa baba. Pinulot na ni Jan. Nasa baba na yung rug ni Holly. Nilalagyan niya ng sugar yung kanyang sultana. Ako hindi. Kasi matamis-tamis na siya sa akin. Kasi mayroon siyang pasas. You can have some? No, later. Thank you. Kasi alam niya, favorite ko yan eh. Naku, dito lang muna ako. Sinabi ko ba yung oras? Yeah, 8:21. Si Brett. Alis silang dalawa. Pupunta sila sa boatyard. Oh, na, boatyard. Where you going, Han? Look the bones. Yeah. Tingnan nila yung mga boats. Kasi mayroon din dito mga fishermen. Magdadrive daw sila. Andito na. Ginigising ng dalawang kids. Yung anak ng kaibigan ni Jan, sila kuya, tsaka si Zach. Kasi, anong oras na? 9 na. 8:54. Yeah, wake them up. Kuya Zach, Kuya TJ, good morning na. Nakaligo na rin yung dalawang bata. Wake up. Ayan si Kuya TJ. Be gentle, Kuya TJ. What did you have for breakfast? Toast. Toast? All I have is the up and go. Oh, okay. Are you going to play at the park? Yeah. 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 We're just waiting for them. Yes. My mom's coming soon. She's just doing a bit of study. Alright. Okay. So she's coming soon too. Good morning ulit. Yung mga bata, nakaalis na. Nakaalis na sila. Andun lang naman sila sa park. Kitang-kita naman namin. And si Jan umalis. Diba sabi ko sa inyo, alis siya. Sinundo na siya ng friend niya. Punta sila sa boat. Ako mag-breakfast din tayo ng Sultana brand. Meron ako dito yung frozen na berries. Sana pag linabas ko na ito. Ito pa. Meron pa kaming friend na darating. Si Dino. Yung anak niya ay may dalawa siyang, may tatlo siyang anak. Yung magagandang girls na nakasama na namin sa Bali. Pero hindi nyo pa napanood. Ay, sa Bali. Sa Queensland. Pero hindi nyo pa napanood yun kasi nag-stop muna tayo sa Caravan Life. Yeah. Nagkita-kita rin kami doon sa Queensland. Ayan. Meron siyang all berries. Raspberries, blackberries, blueberries, and strawberries. Ilagay tayo. Kaso malamig pa to. Matigas. Hindi malamig, matigas. Yung mga bata, hindi pa yung nag-breakfast. Diretso sila sa park. Ang tahimik ng ating kapaligiran kasi dito sa dito sa kung sa kayo nakapwesto, meron din isang caravan doon sa pinakadulo. Tapos sa gitna wala. Breakfast muna tayo.
sobrang lamig ngayon. As in, parang yelo. Kung mas malamig sa amin, sa port, doon kung saan kami nakatira, mas malamig dito. Si Jen nilalagay yung sugar. Huwag na tayo mag-sugar. Sarap. Na-fix ko na rin yung bed namin. And ayan yung ating breakfast. Hindi pa tayo tapos. Ang sarap ng mga berries kasi matatamis. Kasi minsan yung fresh, lalo na yung raspberry, maasim. Yung strawberry, matamis. Ayan sila. Saan kayo sa pupunta? Pwede tayo tapos mag-breakfast. Ang cute nila. Mamaya, dadami pa sila. Dito na pala si John. Ayan. Nilalagay niya yung annex. Kausap ko yung friend ko sa States. Ayan siya. Kararating-rating niya lang din. Ayan. Nalagay na ni John. Excuse me. Who's there? Ay, kuya. Sorry, kuya. Nagsasapato si kuya. Ayan, nalagay na yung annex kasi nagbago raw yung weather, o diba? And aalis din kami, and si Holly hawak niya ang phone ni Daddy. Si Sak tsaka si Jan nagkikik ng footy. Na footy, ball. Bouncy ball. Banlit ng ball. Nakakatch naman nila. Kuya! Okay. Itatago ni Kuya yung mga scooters nila sa ilalim ng caravan. Alis tayo, magba-brunch tayo, guys. Somewhere. Kasama din natin yung isa pang family. Mamaya, may ibang family na darating. Ha? Wala akong guys, hindi ako nag-cushion. Yung gamit ko lang ay yung tinted na sunscreen, yung Kinonex. Tapos nag-sunscreen ulit ako. Para more sunscreen, more protection from the sun. O, diba? It's no sun today, Mom. But there's still later. No matter what, if you go, you have to apply sunscreen. So, yan. Gamit ko ay yung aking mga Korean skincare and sa mga international except sa Philippines. Kung gusto nyo ng mga Korean skincare, available po siya sa aking live selling sa Holy Mom Style. I-leave ko yung link down the description box, and pag may gusto kayo or mag-ask kayo, message nyo lang ako, di ba? Nakapag-promote ba tayo dito? Habang hinihintay natin si Johnny Boy. Ayan na siya. Yeah, marami marami akong skincare from Korea, and also meron din akong mga collagen. Uminom din ako ng collagen. So yeah, meron tayong mga skincare, guys. Kung gusto nyo lang naman. Pag hindi, tayong gagamit nun. Kasi maganda yung mga Korean skincare, guys. Yeah. Oh, Brock. Is Brock weekday? Yeah, so yung ibang friends, papunta dito kasi bukas, may laro silang footy dito sa Robe. So, might as well, nagstay na rin kami dito. Maaga lang tayo kasi Saturday yung play ng footy. So, kahapon tayo dumating. Tapos baka umuwi kami, Sunday kami, hanggang Sunday kami dito. Pero baka mag-extend kami until Monday. So, yeah. Malamig, tas mahangin. Okay, mag-drive na muna tayo. Hindi ko nabanggit sa inyo. Ang problema ko lang talaga sa aking fast is yung aking melasma, guys. Pero feeling ko parang siya nagla-lighten doon sa mga ina-apply ko. Ayan, may retinol din akong ina-apply. Ayan, parang di ba, wala akong guys, wala akong cushion, walang foundation, wala. Lang talaga, skincare na 10 steps. Yun yung aking ginagawa. As in, 10 steps siya na skincare na ginagawa ko. Tapos, yung last natin is sunscreen. Wala akong wala yan na foundation. Yung tinted na sunscreen lang talaga yung ginamit ko. Yung BB cream, may BB cream din tayo. And ayan, para siyang sabi nga ng kapatid ko, para daw akong glass skin, o diba? Ayan.
Yeah, Tapos lip tint. Yun lang. Eyeball and fish clean. Tapos hindi tayo nagkilay kasi may kilay na tayong tattoo dyan. Tattoo. Hindi yung microblading na tattoo. Kaya wala. Mabilisan lang yung ayos ko ngayon kasi skincare lang talaga ako pagising ko kanina after ko mag-breakfast. Kasi eto, wala tong sinabi sa akin na alis kami. Buti na lang naka-ready na ako. Nung kausap ko yung friend ko from States, nag-skincare ako. Kaya, ayan. Ready tayo nung sinabi niya alis kami kakain. Anong kinaka? What are you eating, Zach? What are you chewing? Chewing gum? Menthol. What? Got a menthol. It's not chewing. Baba, where is your jumper? It's freezing, Holly. Yeah, she's got it. It's Alright. not chewing gum. What is it? Menthol. Huh? Chewy? No, I know. You don't call it chewing gum. What is it? Chewy. Chewy. But I had chili. What's that? Menthol. But you For your cough? You don't call. See, the trick. And dyan, beach na yan, guys. Nakapunta na tayo dyan before. Nandyan tayo. Pinunta natin ata dito nun si Bryce. Freezing, Zach? Ang lamig. Narinig nyo yung hangin? Kaharap nito ay dagat. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa pupunta namin. Is this a pub, Han? Pub? Is this a pub? Yeah, baby. Yeah, baby. Ayun. Ano na? Well, ayun na si Nina yung isa nating kasama. Okay. Ayan yung dagat, guys. Narinig nyo yung hangin. Hindi ko alam kung anong tawag ng pub kasi wala namang nakalagay dun sa labas. Where are they? Hinahanap namin yung iba naming kasama. It's not here. Robe Hotel pala ang tawag nitong pub. So, ito yung kanilang menu. Kaya kainin natin. So, online kami mag-order ng aming kakainin. Ayan yung mga choices. Ito yung mains. Ayan. Mag-order lang ako. And then yung mga bata. And meron pa doon, yung dalawang girls. Kaming mga adults dito. Mahaba to. Ayan, mahaba siya. Hindi kasi kami kasya kasi madami. Sabi ko sa inyo, dadami kami eh. Ayan kay Holly. Chicken schnitzel. Yeah, okay. Let me try. Have a chip, Pip. Come. Won't eat much chicken, mate. They have garlic bread. And ito yung drinks ng mga bata. Pero nag-order na kasi kami ng drinks. Pero kasama kasi ito sa kids meal. And then kay Jan, ito yung whiting. Is it whiting, Han? Whiting fish? Alright, welcome. Whiting fish kay Johnny Boy. Gusto niya maliit lang. Kasi mamaya mag-barbecue tayo. You finish it? Nuggets and chips kay Sak. Sabi niya hindi siya mag-order. Kay Kuya, spaghetti as always. Thank you. So, ito yung atin. Crab spaghetti. Kagabi nag-spaghetti na ako, di ba? Pero kasi, crab, what? Smells what? Mabaho para sa kanya. I love parmesan. Tapos na kami, guys. Hindi ko naubos. And yung drinks, ayan, hindi nagalaw, sayang. Noodles, yeah. Busog na busog. Busog na busog ako. Wala si Kuya dito. Nandun siya sa isang car ng kaibigan namin. Sobrang busog ako. Pagdating ko, magluluto ako ng noodles para mamayang gabi. Kasi kailangan yung ilagay sa fridge kasi cold noodles siya eh. What lamig. Sa bread. Pala kami, guys. So, punta tayo sa Cup Kitchen kasi lulutuin ko to. Ibaboil lang naman yan. So, itong gagamitin natin na pot, si Muduri. Ayan, Muduri from Korea. First time natin itong gagamitin, itong size na to. Kasi yung isa nagamit ko na yung maliit. So, diba? Paano na nga to? Ayan. Ganyan lang. Click-click lang. Ayan yung takip. Ayan, mag-scooter na siya. So, malapit lang naman tayo sa Cup Kitchen. Yung likod niya, diba, yung bathroom and toilet. Ito yung Cup Kitchen nila. Malinis. At malaki din ha. Maganda. Dito kami mamaya magba-barbecue. Hi! Hindi ako marinig. Okay. Saan tayo magluluto? Doon sa kabila. Yan. Pakuluan lang naman to. Ayan yung kanilang stove. Ayan.
kailangan i-hold muna siya bago i-let go. Ayan, pakulan lang naman yan. Kunin ko yung takip niya. Okay, takpan natin. And meron din ditong TV. And meron din silang ref. Actually, maganda yung kitchen nila kasi malaki. O, diba? Merong juice and milk. Ayan. Maganda to. Pwede kayong inom-inom dyan. Ayan yung remote. Tapos may coffee maker. May kettle. Tapos oven, microwave, tas toaster. Tapos ayan yung bathroom and toilet. Ayan yung TV. Kumukulo na yung ating tubig. Ayan. Gana natin yung pasta. Nalagay ko na yung pasta. Hindi ko inubos kasi parang hindi naman siya kasya. So, takpan lang natin and hintayin natin siya maluto. Okay na siya. Luto na siya. I-drain lang natin yung water tapos palamigin. Ayan, dito na tayo sa caravan. Hiningal ako. Katok ako ng katok. Katok. Sigaw ko ng sigaw na. Sabi ko, open the door. Kasi nandito yung mga sapatos ng mga bata. Ayan, wala naman silang dalang tsinelas. Pagpasok ko, wala. Sabi ko, bakit din nila ako binubuksan? Tinawagan ko si Jan. Nagsiswimming daw yung mga bata. Kasi meron ditong heated pool. So, nandun sila kasi nakita ko rin yung damit ni Holly nandito. Ayan. Dito niya lang nilagay. So, nandun sila. Ang lamig. Pero, heated pool naman daw, sabi ni Jan. So, okay lang yung mga bata. So, binuksan ko lang yung ating pasta. Ayan. Palamigin ko lang. Tapos, lalagyan ko siya yung orange na sauce. So, pahinga lang. Mag-edit ako. Mag-edit na lang ako. Nandun yung pool. Doon sa may entrance. Malapit doon. Malamig mag-walking. Papunta doon. So, mag-edit na lang ako. And dito na siya. It's freezing. Okay. Some jocks, that's all. Some jocks? Okay. Please. And nag-edit ako. Where's Holly? Still there? Ah. Dito na si Jan, tsaka si Holly. Siya nagra-ride ng scooter ni Holly. Freezing! Di pa ako tapos mag-edit, guys. Pero nalagay ko na pa dito yung ating cold noodles. Si Jan, pupunta na siya sa camp kitchen. Kasi kailangan nilang makakuha ng pwesto doon. Kasi luto time na. Okay, wait And lang. knife. Do we need oil? Yeah, spray. I have some spray. You need knife? No, we don't. Just this one. Just a little one. Yep. Just that, tongs. Okay. You want the big one or you just need the... This? Hold on. And then spray. Ayun yun ang coconut. May coconut oil ako. Sarahan natin ito. Hando na siya. Siya yung magluluto ng barbecue natin. Tingnan yung mga bata. Hindi nila sinasala. Hindi, malapit ako matapos sa aking ine-edit. Andito na yung boys. Kinukuha na nila yung mga dadalhin pa sa caravan. Sa ano? What about the noodles? Here. Yung salad at saka yung mga yan. Sauce and bread. Sauce. I got the sauce here. Oh. Tapos na ako mag-edit, guys. Ang problema ko, hindi ko nadala yung laptop charger ko. Oh my God. Sana ma-upload natin to. Kunti na lang yung battery niya. Alright. Wala tayong hindi ko nadala yung charger. Ako na talaga. Na-busy. Sobrang busy ko ata. Nakalimutan ko yung charger ng laptop. Wala. Iba to. Charger to ng phone. Diba? Wala talaga. Tinawag na kami ni Chan, kami ni Holly, kasi kami na lang yung nandito. Yung mga boys nandun na. And yung ginawa ko, transfer ko yung na-edit ko, nilagay ko sa phone, para dito ko na lang sa phone i-upload kasi baka malubot yung ating laptop. Wala tayong vlog. So, ano pa naman kami babalik Sunday or Monday. Hindi ko lang kung mag-extend kami na another day kasi originally, Sunday ang uwi namin. Nakabook tayo ditong Sunday. Pero feeling ko mag-extend kami one more night. Okay, come on, Papa. Where are you? Yes. Where are you, baby? Where? Andun sila. Ay, umulan. Basa ang kalsada at saka ang grass. Andun sila. Guys, ang daming tao dito. Hindi tayo masyadong makaka-vlog. As in, ang daming tao. Ayan yung mga niluluto nila. Ayan si Jan.
Napuno namin yun. Di ba pinakita ko sa inyo tong camp kitchen? Napuno namin to kasi nandito na rin lahat yung ibang parents na maglalaro bukas dito sa rope. Kasi di ba may footing yung mga bata. So, puno yan. Dami, oh. Dami ta. Mga paano lang. Saka kayo mag-vlog. Check that one. In the middle, honey. Is it white? It's alright. Yeah, it's alright. Good. I'm always good. Okay na. Busy siya magluto. Tea time! Come on, kids! Nandito sila sa playground. Let's eat tea! Daddy got me a cup. Come on, let's eat tea! Is my snack ready? Yeah, yeah. Come on. What do you want, Sak? So, eto na yung food natin. Di ba ang dami namin? Nakabalik na kami dito sa... What's the other? Sa caravan. Hindi tayo masyadong kapag-vlog doon sa camp kitchen kasi ang dami namin doon, guys. Ang dami-daming I thought it tao. was just us and that. I know. But yeah, everyone's there. Like, yung lahat na mga parents nakasali yung mga anak sa footy tomorrow. Nandito sila naka-check-in lahat. So, I've seen this one. ang dami-dami namin sa camp kitchen. So, hindi ako masyadong kapag-vlog. So, ngayon ang ginagawa ko ay, si Sak nakaligo na. Ready na siya sa Is my kanya tongue purple? foodie tomorrow. Si Kuya, wala dito. Nandun siya sa cabin nila, bro. Sinundo na ata ni John. Medyo malayo-layo rin sila. Hindi. Mas malapit sila compared doon kila Brett. Sinugasan ko rin yung mga ginamit. Para bukas wala na hugasan. And tinatry kong i-upload yung ating vlog. Ang hina-hina. Hindi ko alam kung bakit. Hindi pa siya ma-upload. Nasa phone ko siya eh. Hanggang ngayon, uploading pa rin. Simula kanina, pag-alis ko mga 5:45 ba yun? Ngayon, 8:30 na. Wala pa din. Kahit saan, mahina yung aking net. Ito yung pinaglutuan natin ng pasta. What time is your game tomorrow? 8:30? We have to be there 9. But we have to be there 8:30. We aren't native in that 8:30. You sure? Hugasan ko na to para bukas. Hindi na... Wala na ko iisipin hugasan. Hindi ko may hugasan yung ating sink pag umaga. Parang nakakatamad. Gumising kasi ano na agad, nakabulantang na hugasan agad. Kagigising mo lang may hugasan ka na. Kaya as much as possible talaga, ayoko may hugasan paggabi. Well, hindi ko naman talaga yung ginagawa kasi ayoko din. Hugasan talaga siya. What's this? The Meg. The Meg. I've seen this one. Is it before. scary? No. What? It's a shark? About the big one. Ang dami pa naming tirang sausages. Yung chicken na ubos, tsaka yung steak. Yung burger, tsaka sausage. Meron pa tayo. So, yan. Tapos na. Linis-linis na lang ng sink. 9:42 na. Ganito yung itsura natin kasi nakapaghilamos na ako. So, ngayon, mag-skincare. Meron ako dito dalawang bag. Ayan, nandito lahat ng aking skincare. So, meron ako dito yung 10-0 na toner. Meron ko yung isa, yung toner pad. Iniwan ko sa bahay kasi malaki siya. So, ang dinala ko ay eto. From Korea. Available to sa Holy Mom Style, guys. Kung makikita nyo, diba? Bubbles lang siya, guys. So, Sika Bubble Toner ang tawag dito. So, gunan ko lang siya. Then, meron ako ditong cotton pads. Pwede naman siyang, kung alam nyo super linis na yung mukha nyo, pwede nyo naman siyang itap. At pwede lang naman konti. Pinakita ko lang sa inyo, kaya naparami siya. And, pwede nyo siyang i-wipe ng inyong cotton pads.
So, madami ako guys na Korean skincare na available sa Holy Mom Style. And meron din tayong mga sunscreens. Mayroon akong sunstick. And meron din akong cream. So, okay na yan. Lately, hindi na ako gumagamit ng cushion or foundation. Hindi naman ako foundation. Mostly cushion yung ginagamit ko. Ngayon, ano na lang, sa etong ating Rosy Tone Up. Meron din akong Tone Up na BB cream sa aking Holy Mom Style. Sa Holy Mom Style, yung mga bata nanonood sila ng Meg. Is it? Meg? Then, after ko mag-toner, mahaba-haba ang aking skincare, guys. Ayan, gumagamit ako itong aloe vera. Hi, Baba. Hey, Mommy. I used that before, haven't I? Yeah, With Sophie. Yeah. Nung It nagkaroon makes your silang, face cool down, doesn't yeah, yung init na init sila dahil sa heater, ang pula-pula ng mukha ni Sophie tsaka ni Holly, dinagyan ko sila nito para mag-cool down. it? It smells good. Matagal-tagal tong aking skincare, guys. Siguro, i-fast forward ko to. And, yeah, ipakita ko na lang sa inyo yung skincare ko. Ang dami-dami kasi to. So, meron ako ditong Vitamin C 23. And ito yung panggabi. Iba rin kasi yung cream ko sa umaga. Ito yung Pearl Whitening Cream. Available to sa Holy Mom Style, guys. And ito rin panggabi yung ating X5 Ampule na All Night. Retinol siya, guys. Ang bango-bango nito. Ang bango. Tapos, ang dami niya, oh. Maglalas to sa inyo ng matagal. Ang dami niya kasi kunti lang yung ginagamit ko. And then, meron din akong Whitening Glutathione Ampule Serum. Madami to, guys. 10 steps yung ginagawa ko. And, meron ako, ito yung Beauty of Joseon. Ayan. Yung ano siya, yung Calming Serum Green Tea. Yung dating ginagamit ko ay naubos na siya pero meron pa akong isa. Ito yung Ginseng Beauty of Joseon. Ayan. Tama ba ang pronunciation natin? Joseon, yeah. Beauty of Joseon. So, gustong-gusto ko to. Naubos ko na yung isa ko nito. So, ito yung backup ko. And, ito tinatry ko to. Ayan. Dami ko nang rin na nakuha sa kanya. And ano pa ba? Nasaan yung iba? And Kahi Mist. Ini-spray ko din siya after kong malagay lahat ng aking skincare. Ito kasing mist, pwede siyang ilagay before and after ng makeup. Or ako ginagawa ko before or after ng makeup and then after ng skincare ko. So, ginagamit ko siya. And where is my mask? And mayroon din ako mga mask sa aking live selling. So, yan. Pang last ko eto. And yung serum ko. And meron din tayong eye cream. Can you get that one to Baba, please? May eye mask din tayo. May eye mask. So, yung first, syempre, mag-oil cleansing. Then, hugasan. Then, mag-scrub ng face. Ako lagi ako nag-ano, guys. Hindi daw dapat laging nag-scrub. Pero parang nakasanayan ko na yung mag-exfoliate. So, everyday ako nag-exfoliate. So, yun. Then, after, eto na, toner. Then, naglagay ako nito. Then, next is yung aking eto yung calming natin na serum. So, baka i-fast forward ko na lang to, guys. Kasi mahaba-haba itong aking skincare. Minsan, pag nag-skincare ako, nanonood ako ng Korean drama. Really good. And napapansin ko, ang aking melasma, yan lang naman kung mayroon akong parang pinoproblema sa mukha ay yung aking melasma. So, kailangan daw yan talaga yung parang ili-laser kasi medyo ano na siya. Pero napansin ko, since nung gumagamit ako ng religiously, yung 10-step na ginagawa ko na finalo ko sa mga Korean, hindi ko lang kung nakapansin yung parang nag-lighten yung aking melasma. Meron ako yung aking retinol.
Nasa isang bag ko ata yun. May retinol din akong ginagamit. Pero ngayon, ito tinatry ko tong all night na retinol. So, yan yung ating... What does that stuff do? That What? Which one? green thing. It's a serum, Baba, to make your skin smooth and, you know, It's not good rejuvenate. for kids. It's no for kids. Tinatanong niya kung... No, nothing here for you, Baba. But this is... Yeah, you cannot. Yeah. So, yan. Kung hindi ko na kung napansin yung aking... Can I feel your face? No, because you have dirty hands. Yung melasma ko, parang naglalighten siya. Ayan. Now your So, face twice is a week so lang kasi white. dapat yung parang retinol. So, hindi ko siya dinala kasi nag-retinol na ako nung bago kami umalis. And eto yung ginagamit ko every night. And ang dami niya pa. As in, ang bango. It smells so good. Ang sobrang bango nito. Then next, yung aking gagamitin ay yung ating whitening glutathione ampule serum. Ang dami kong serum, guys. Now your face looks so white. Yeah. Ipopost ko yung 10-step na paglagay ng skincare kung hindi nyo pa alam. Sa mga nakakaalam, pwede nyo pa rin tingnan kung ano yun. Yung sa Korean 10-step na ginagawa Your nila. face smells good. Yeah. Yan. Tapos yung egg. And meron din ako, nandito ba yan? Kasi may pimple ako ngayon. Nasaan yung aking pink? Ito. Available din to guys sa Holy Mom Style. Ito yung pink spot calming. So kung may pimple, after nyo mag-skincare, ito yung last. Pag may pimple kayo, ayan siya. Makikita nyo may pink dyan. Kukuha lang kayo ng cotton buds. Mama, ipakita ko pag hindi halang haba na nito. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. So, hintayin ko lang itong matuyo. Cool. Yeah. Means cool. Yeah. Next kong gagawin ay yung aking pomegranate na mask. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh. You going to bed? Good night. Love you. Punta na sila sa kanilang bed. And meron akong kahibang. Yung kahibang kahit saan pwede siyang gamitin. Can we have this on? Ha? No. Gamitin ko siya sa lips. Daddy? Like that? Just Ha? Pwede ya. Kasi treatment din siya. Sa wrinkles. Kahit saan to pwede. Sa siko. Pero hindi ko siya ginagamit sa siko. Good. Where are you going? I No. Love you. Come on. Where? Lips. No, you put this stuff in. Ayun yung kung halikan. I think it's been 15. Usually 20 minutes pero tanggalin na natin siya. Kasi gusto ko na rin pumunta sa bed. 15 to 20 minutes pwede.
Tapos yung tira, inaano ko na lang siya, guys. Tawag dito. Kinukuskus sa aking mga kasukasuan sa skin. Ang haba ng skincare, kaya ipa-fast forward natin yung skincare ko. Ipapakita ko na lang kung ano yung mga ginamit ko. Pero yes, available sila sa aking live selling sa Holy Mom Style, guys. Madami tayong iba-ibang skincare. I-try nyo lang kung ano yung mag-work sa inyo. Kasi iba-iba naman yung skin natin. Ayan, ang dami pa nito, oh. Tingnan nyo, oh. Diba? Sayang. Lagyan natin yung dito. And available din yung aking mga mask for only $3 for $5 na mask or $2 each. So, makaka-save kayo pag tatlo kasi $5 lang. Tatlo na instead of $6. So, naka-save kayo ng $1. May basuran ako dun. How did you go, Han? Yeah, we just had to watch footy. Nanood siya ng footy sa iniwan ko sila dun sa ano. Si Jan, yung mga boys, nanood sila ng footy sa... What's wrong? Can you leave that open a bit, please? Because it's too cold, mate. Ayan, yung kahibang. Ganda siya kasi. Kahit saan pwede. Wrinkles, dito, yung 11 line yung dito. Tapos, kahit naka-makeup kayo and feeling nyo gusto nyo mag-refresh, just apply kahibang. Meron din ako nito, kahibang, kahimist. Ano pa ba? Basta kahimas, meron din tayo. What are you doing, hon? Okay, next step is yung aking... Diba? Ano na siya? Yung ating moisturizer na Pearl. Ang ganda niya kasi, hindi ko lang makikita nyo. Pearl siya. Tapos mga bilog-bilog. Sabi ni Holly, para daw siya yung satay niya. Saan ko naman nilagay yung aking... Kasi meron siyang, ano din, maliit na spoon. Ayan. So, kukuha lang ako. So, minimix ko lang dyan. Then, lagay dito. Ang bango din ito. Okay, next is yung aking collagen, eye collagen. May ganun siya, guys, oh. Hi, babe. Ito yung ating, meron pa akong last, ano guys, last step. Walang haba talaga nito. And yung aking Real Gold Hydrogel Eye Patch. Ayan. So, kuha tayo ng dalawa, kasi dalawang mata natin, dalawang eye bags natin. Dalawang eye bags. Ayan, super, ayan, nakikita nyo tumutulo. Ha? Yeah. Gawin ko na kayong salamin. Hindi siya nagtitira. Yung mahapdi, hindi. So, yan. Dapat nakaganong kayo. Nakahiga na kayo. Ito talaga yung last nyong gagawin. Kasi kailangan nakahiga kasi bumababa siya. So, ako ng cotton buds. Kasi kukuha tayo ng yung pink sa ilalim. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan. Tapos, wag nyo siyang i-double dip. Yung isa naman, yung kabila. Pag meron pa kayong feeling nyo. Ayan. Okay na, yan na. Tapos na yung skincare.
So, yun na guys yung ating vlog. Ang haba ng skincare ko, kaya ipa-fast forward ko to. So, thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Tulog na sila. Ayun na si Jan. Good night, Baba. Good night. Nasaan ka? Ah, sarado. Okay, good night. It's alright, baby. Good night. Because I think I do want you next to me.